Dinengdeng. Ang gulay na Pallang, Okra, kamuting talbos ke Marunggay. Ang dito na Bulilit, Boggoong. Puro yan tayo namin dyan. Yung tayo di darum na upat nga mag datoy darum na isira sa tayo lokatan jay kasul urahin tayo nga ganong sa tayo kami jay oo tayo dati buko nga po tayo nga pulot ni Dano. Shout out ni Insan Dexter, Peace be with you, ni Otams TV. Amin pupulutan na po ay kabit tayo natin pupungan na pat na kutsara. Kalupan tayo, buhay tayo mga pulutan natin natin. Kabil tayo dato'y sida na po di Bulilit. Magdamdaman dato'y marunggay kang kamote. Mabit lang ang maluto datay. Suti yun po di tayo na po. Maraming tayo mga pagburag dato yan. Sano nalungnangan di okra kang palang. Babalitay sa runod di ay kwan. Di marunggay kang kamuting dahon. Data niya po purpurukan, mabalintay nga, isa runod ay marunggay kan kuan kamuting dahon. Mabalintay nga i-kabil di marunggay kan kuan kamuti, pulong kamuti. Nasustansya dato yapo. Marunggay, kamuti, Pallang. Isa natay na po kang mabit na maluto dito. Marunggay ka kamuti. Mabalin siguro nga kwan. Kitaan, naluto dato yan. Nay mabalinan burburok hapok lang crunchy dagay gulay na di ay okra mulak data hinalak to'y sangumi di marunggay ginatang ko di kamuti ginatang ko pati di pallang naluto dato yun ako balintay nga patayo nun. Okay guys, kainan na magantayo na po dato yun linutok patay mga kamata alaba, mga pati ulaya papa pa naman ayan na po
dato yan. Solo nga Boggoong ting kabil ko. Mamakantay na po. Kahit mo alab. I don't think so. Mayan. Mayan. Si Kamat mga ka. Buwan ko na. Mga Kamat, RM.